So when guys, dito tayo ngayon sa Putik Offroad dito sa Las Piñas BF Resort. And ayan, nagpapa-install tayo ng snorkel na binili natin. So yan, unting ikot lang tayo dito sa shop ni Boss Larry. Yan o, kita nyo guys o. Naka-offroad na Pajero na pickup style. So yun guys o, ang laki ng gulong. So pag nilagay natin yan sa Pajero natin guys, hindi nakakasya, kailangan natin mag-lit. Naka body lip ko tsaka drop kit ata to guys. Hindi natin makita yung loob. Tapos meron ditong Delica na nakalip. Ayan. So naka-setup to guys. Tsaka to Strada. Ang Strada na to kay Boss Larry. Ayan, nakalip po yan. Shoutout sa Putik Offroad. So yan si Boss Larry. Shoutout Boss Larry. Boss Larry yan, siya yung mayari ng Putik Offroad. Tapos yun guys, yung adventure na yun, abangan na lang natin yan. So anong gagawin doon? 4x4. Yun 4x4. Conversion din 4x4. From 4x2 to 4x4. Yun dito lang yan sa Putik Offroad. Sila lang yung gumagawa niyan ng 4x4. Tsaka ng ganyang mga lip pangilalim. Tsaka maintenance sa mga sasakyan. Dito lang yan sa Putik Offroad. Sa 4x4 naka 4-wheel. Yung suspension niya naka 4-wheel suspension. Tingin dito. Sa likod naka Masyadawag na 4-wheel. Naka LSD na rin to guys. Ayun adventure to guys, pero ganyan na yung niya sa likod, suspension. Okay lang to tito. Yun ayan guys, yung suspension na ito. Itong adventure na kulay blue. Nakasama natin to sa sa MOA, dun sa EB ng off-road na Mitsubishi Adventure. So ayan guys, nakikita nyo yung pagkakaiba ng upgrade nila So dito lang yan sa Putik Offroad. Yan yung mga ganyang setup. Tsaka sa mga nagtatanong na sa mga naglilip na adventure, sinasabi nila mas babagal daw. Hindi po babagal kasi naka-upgrade na po yung neto differential. Naka-LS din na po yan. So dalawang gulong na po yung gumagana. Ibig sabihin po nun guys, yung pabante dalawang gulong tsaka patras. Kasi yung stock isa lang po yung gumagana dun. Tapos yung isang gulong reverse. So yan, di pa to tapos. Sobrang taas. Ayan. Sobrang taas guys. Tapos ito guys, binibenta daw tong mugs na to. Galing sa Revo. Baka trip nyo. 4 po yan, set. So ito Strada. Yan, nagpalit po ng cell bumper. Kaya naka-set up din to. Nakalip. So ayan po yung Pajero. Pinapa-install po natin yung snorkel. So ayan guys, kanina ginagawa lang yung steel bumper nito, ngayon naka-install na. Tapos meron tayong makikitang patrol dito, Nissan Patrol. Yung mga rear bumper gawa ni Boss Larry. Guys, ang ganda ng patrol. Ito yung sasakyan ni Boss Larry. Shoutout kay sir. So soon gagawin natin yung gauge ni Boss Larry. Pag-break natin dito, modify natin yan guys.
So ayan o, puno na po dito yung parking. Kasi lahat ng nasa loob in-upgrade. Ayan guys, abangan natin yan, 4x4. Second na 4x4 dito sa Pinas. So same first, ayan, kay Boss Larry. Yung mataas na, si Putik. Ayan yung pinakaunang 4x4 dito sa atin, sa Pilipinas. Kasi ito yung mahiging pangalawa. Abangan natin yan guys, yung 4x4. Sobrang taas yan, no? Oh, tinignan mo, nalit yung pajero. So yung gulong niyan, nandun sa likod. Sobrang laki. Ito, ang ganda na ito guys, oh. Sabi ni Boss Larry, binibenta daw ito eh. Galing daw ito sa Rebo. Ganda niya, no? Siguro kung may budget lang ako, kukunin ko ito eh. So yun guys, kung gusto nyo magpa LSD guys, dito, punta lang kayo dito sa Putik Offroad. Yan, LSD, ito po yung pinapalitan differential, no? So dito po yung pinapalitan kay Putik Offroad. Sa mga nahirapan po sa mga nagdadad ng packet dyan, kung hirap po yung mga adventure nyo, suggestion ko lang po, i-upgrade nyo po ng LSD para mas malakas po yung hatak nya sa mga akyatan. Tapos kung gusto nyo naman yung upgrade na ganito guys, yung mga lip-lip na yan, meron naman dito yung mga sakto na lip lang. Punta lang kayo dito kay Putik Offroad. Papapap ko na lang dyan yung page ni Boss Larry. Pwede nyo siyang i-PM kung may mga katanungan kayo sa kanya about sa mga lip, sa mga maintenance. Ito kasi nag-ano rin sila, maintenance ng mga sasakyan. Kung may mga sira yung mga sasakyan nyo, PM nyo lang si Putik Offroad, kanyang page. Saka sa mga timing belt, yan. Gusto magpalit ng timing belt, punta kayo dito kay Putik Offroad, si Boss Larry. Dito guys, kung gusto talaga ng off-road na setup, kompleto na dito. Meron ng mag sa gulong, tapos yung steel bumper. Kung anong gusto nyo setup, PM nyo lang si Boss Larry. Kaya punta na lang kayo dito sa BF Resort, Las Piñas. Kasi hindi ko lang masasagot yung mga tanong nyo guys eh. Si Boss Larry lang talaga makakasagot nyo sa mga katanungan nyo about off-road. Putik Offroader sa Waze. Yun, lalabas naman yan. Dito na diretso yun. And yan. Yan, shoutout. So yan o, tropa natin yan. Ito yung unang ibin natin sa MOA. So yan po yung group na yun. Hindi naman siya group eh. Parang ano lang, tropa-tropa lang din. Lahat ng mga naka-offroad. Ayun, binibigyan ni Boss Larry ng ganyan. Yun. Laki ng sticker niya. Pero sana bigyan tayo ni Boss Larry. No? Shoutout pala sa mayari na to. Kasi nire-request niya yung nire-request niya na pumunta tayo dito. No? I-reg down natin si Boss Larry. Sa shop niya. Para makita natin yung mga off-road setup na ginagawa dito. Ito guys, ikot ko lang kayo dito sa shop. Para may idea na kayo. Kung sakali pumunta kayo dito. So yun guys. Grabe, crush na crush ko talaga tong Nissan Patrol. Napakaganda. Kasi ito yung unang 4x4 na Mitsubishi Adventure. So guys, sa mga nagsasabing mabagal yung gantong setup, hindi po, at ginagamit sa trail. Kaya hindi mo masasabing mabagal yung gantong setup. Kasi lahat dyan ng pinalitan po lahat ng pangilalim dyan para mas lumakas yung makina. Ayan guys, kompleto si Boss Larry dito. Gusto nyo ng fender flare, yan, bushwhacker. Kompleto na rin siya. Punta lang kayo dito sa shop kung gusto nyo magpalagay ng ganyan. Ganda guys, oh. Ang kapal. Grabe ang kapal. Sana all. Next time, pagawa tayo ng ganyan. So, ayan. Putik Offroad. Merong winch tawag dito. Yung napakalaki. Ayan guys, oh. Napakataas ng adventure ni Boss Larry. Ginagawa mo! Saka sa mga gusto magpa-snorkel dyan, dito mura lang. Modified to by Putik Offroad. Sila na rin gumagawa niyan, tsaka nag-install. Mas mura ata ito yung gantong setup nila. Kaysa sa bibili kayo ng snorkel na papa-install nyo, mas mapapamahal kayo dun guys. Ito, napakaganda rin itong pickup na to, no? Strada. Mataas din siya. Ayan, no? Taas din. Ginagawa mo! Stepboard na modified. Kung gusto magpa-design ng mga stepboard,
Yan, punta lang kayo dito. Kaya PM nyo si Putik Offroad. Yan, yung mga steel bumper na pang ano, likod. Yan. Depende yun guys kung anong trip nyong ano, design. Pwede nyo ni-request sa nila para gawin nila yan. Ito ang ganda, no? Ganda ng stepboard. So yung mga idol, nag-install sila ng steel bumper para dito sa Estrada. Stick talaga nitong ano, Pajero na Gen 1 guys. Ang cute. Tsaka first time ko lang makita ng ano, yung interior na ito. Ayun, kasi lagi ko lang siya nakikita sa Facebook. Stig eh, no? Ang ganda pala. Pasa dito. Ayun, no? Ganda ng ano eh, ng interior. Gasolina to dito. So yun, manual 4x4. Ayan. Ganda ng ano. Ganda ng ano niya guys, dashboard. Stig. So, ukyat kaya tayo. Try natin umakyat. Yan, no? Stig. Ganda ng dashboard niya. Kasi nakikita ko lang to sa ano eh, sa Facebook, sa mga Gen 1. Kasi hindi pa talaga ako nakakita ng Gen 1 na ano, Pajero na ano, interior. Stig. Tas. Tas na tas. Sa inyong harap guys, Pajero Gen 1. Oh, Stig, grabe. Ang pogi. Grabe guys, ang pogi niya ito. So, pares tayo ng ano, ng headlight doon sa Pajero natin. Pero soon, papalitan natin siya ng Wrangler na ano, headlight. So, mag-ipon muna tayo. Grabe guys, ang ganda ng Pajero na to, Gen 1. Pogi talaga ng Gen 1, no? Ayun, no? Grabe guys, ganda. Mas trip ko yung buo nito guys eh, yung Gen 1 na buo na SUV type. So yun guys, sumaya ulit, update ko kayo ulit pag ano, medyo na-install na yung ating snorkel. So yun guys, tapos na nila i-install ng mga idol natin. Ganda. So kung magpapa-install kayo ng mga ganito, dito na kayo punta dumiretso. Mga expert gumagawa dito mga idol. So nilagyan na sila. Testing. Hindi pala basta-basta mag-install ng ganito guys. Kailangan talaga sukat na sukat, tsaka marunong yung gagawa. Ayan. Okay. Ayan. Si Boss Larry. So, na Estrada guys, no? Ano, pag natapos yung build niyan, nakakulayan na yung steel bumper, tsaka nalagyan ng mga ilaw. Stig niyan lalo.
So yun yung ano, si Putik 4x4. Papahinga. Papahinga pa. So ito yung kambal niya, oh. Ayan, ginagawa pa lang. 4x4 din, abangan natin yan. Stick guys, mukha na siyang ano, field master. Ang angas. So testing ni Boss Larry yung 4x4 ng Mitsubishi Pajero natin guys, kung okay ito sa trail. Sige. Diyan natin. Okay, 1, 2. Baba na. Angas. Kulit eh. Pero walang hatak dito sa kabila, no? Dito walang hatak. So, testing nila yung 4x4 ng Pajero guys. So wala tayong idea dyan eh sa 4x4. Si Boss Larry lang yun. Sa export dyan eh. Testing ni Boss kung pwede sa trail. Gear oil, transmission oil, differential oil, lahat. Para malinis yung ano mo, medyo nag-stack up ka ng amoy ng ginamit natin kasi sa tagal lang hindi mo ginagamit yung 4x4. Bali lahat lang ng oil dito. Oo, lahat ng oil pa sa mga kapalan mo, pag-i-spray mo. Kaya yung 88. Pati 88. Oo, sa 88 din. Walang bira, dapat kay Buwiki rin. Pero nakita mo naman, umikot naman. Oo, dito. Gumagana tayong 4x4. Thank you dito ah. Wala tayong alam dun eh. So, salamat kay Boss Larry. Yan, paano mo lang, palinis mo lang yung Sige dito. Thank you dito ah. Ingat. Salamat. Yan, si Putik Offroad, si Boss Larry. Grabe. Hindi natin alam yun guys. Si Boss Larry lang nakakalam ng mga ganun. Salamat kay Boss Larry. Yan, salamat. Thank you. Tsaka sa pag-install ng ano natin, snorkel. At susunod, babalik tayo dito. Yun, may sinabi sa akin na baka yung steel bumper ilalagay natin sa Gen 1 Mitsubishi Adventure. So thank you kay Boss Larry, salamat. Gusto yung mga ganong bumper guys, dito lang sa maintenance ng mga sasakyan, punta lang kayo dito sa Putik Offroad, dito sa Las Piñas, sa BF Resort. Pwede siyang i-waste, search nyo lang Putik Offroader. So lalabas na po yun guys, dito po yan sa BF Resort. Punta lang kayo. Dito na nagtatapos yung vlog natin guys. Maraming salamat kay Boss Larry.